Good afternoon guys! We are now on our 10th episode dito sa ating Mini Fincher channel. At bago lahat, gusto ko muna pasalamatan lahat ng mga nanonood, viewers, lalo-lalo na yung mga subscribers sa channel natin. Itong episode na to, nagpapasalamat ako kay Jeff na katukayo ko para sa question na pinadala niya. Actually, nanghihingi lang naman siya ng advice kung anong pwede niyang gawin sa setup niya ng aviary. Na ang plano niya ay maglagay ng colony ng halo-halong breed or species ng finches. So paano magko-coexist lahat ng mga ibon na yun ang hindi masyadong mag-aaway-away, at paano rin ang gagawin niya para ma-maintain ang population ng aviary niya dahil ayaw niya maging overcrowded pag nagtagal. Mukhang ang purpose niya rito ay hindi naman for breeding dahil nga sinabi niya nga ayaw niya dumami yung population ng aviary niya. Well, unang-una kailangan malaki ang aviary mo kung may plano ka maglagay ng colony para hindi sila ganong mag-away-away. And then, syempre, kailangan piliin mo rin kung anong mga ibon ang ilalagay mo. Kung anong klaseng finches. May mga finches kasi na medyo aggressive, like yung mga zebra finches, medyo territorial yan. So, kung ang plano nyo ay zebra finches, siguro konti lang ang ilagay nyo zebra finches and then haluan nyo ng iba-ibang klase. Ang mga mababait na finches na napansin ko would be the society finches. Medyo hindi masyado aggressive yan. Pwede nyo ring haluan ng gold yan, ng shaft tail, ng owl. Yung mga yan, mukhang wala namang problema sa mga ganyang species ng finches. Hindi siya masyado aggressive. Pero ang zebra talaga, medyo pagka nasa breeding season na, minsan nanghahabol or nanunuka ng mga ibang ibon yan. So kung maglalagay ka ng iba-ibang species ng mga finches sa iyong aviary, siguraduhin mo na you have a cage that is big enough for the number of birds that you will be keeping. Ibig sabihin, naaayon yung number ng ibon mo sa laki ng cage mo. So wag mo masyadong sisikipan, wag mo masyadong pupunuin. Siguraduhin mo rin na maraming perches para hindi sila mag-away-away pagka dumadapo sila sa mga perches na yan. Pag konti kasi minsan lagi sila magkakatabi, nagtutukaan dahil nag-aagawan sila sa perch na dadapuan nila. So damihan mo yung perches, and then kailangan may space sila na maliliparan para hindi sila mag-away-away. Kung meron mang maghabulan ng mga ibon dyan, hindi sila magkakaabutan masyado. Siguro kailangan mo rin obserbahan kung merong mga ibon na medyo nanggugulo or may nangaaway para alam mo kung paano i-address yung mga problema na yun later on. So dahil ayaw niya masyadong dumami, gusto niya makontrol yung pag-breed ng mga ibon niya. Ang advice ko dyan, huwag mong lalagyan ng mga nest boxes, ng mga nest baskets, or kahit kung pwede nga, kahit huwag mo nang lagyan ng nesting materials. Kasi pagka walang nesting materials o walang mga nest na may ilalagay dyan, medyo madi-discourage yung mga ibon na mangitlog or mag-breed. Hindi ko naman sinasabing foolproof yun, hindi ko naman sinasabing siguradong hindi mangingitlog or hindi magbe-breed yung mga finches mo, pero kahit papano medyo mahihirapan silang mangitlog or medyo ayaw nilang mangitlog kung wala silang pugad na pag-iitlogan. Kung sakali namang may mangitlog na mga ibon sa aviary mo, kung ayaw mo talagang dumami ang population or ayaw mo dumami ang mga ibon mo, kunin mo na lang yung mga itlog at huwag mo nang palimliman sa kanila. Yan ang isang tip ko sa'yo. Ang second tip naman is, pwede rin ang gawin mo sa aviary mo ay pare-parehong gender ang ilalagay mo. So, pwedeng puro lalaki or puro babae. That way, sigurado kang hindi sila dadami. Walang magbe-breed. So, napakaikli lang na itong video na to. That was just to answer Jeff's question. I appreciate all the messages na pinadadala nyo sa akin. At nagpapasalamat ako ulit sa ating mga subscribers. Yung mga hindi pa nagsasubscribe, I suggest you to subscribe na rin para mas ganahan tayo gumawa ng mga content. Okay? So, hanggang sa susunod ulit. Bye-bye!